game. Okay, I'm turned. At the party for a pussy boy and you get burnt. Acting up, acting fucking fuck while you get burnt. Nigga bitches, I get it. So bitch, I'm with it. I get it. Shots at your fitting. I did it. Yo, I did it. Yo, I did it. Niggas asking where I get my drip back. Sup mga sir? Welcome back sa aking gaming channel. Ngayong araw, tuturuan ko kayo paano mag-Senna. After 50 games ko siyang nilaro, papakita ko yung mga runes at builds na sa tingin ko babagay sa kanya. Sasabihin ko din kung saan mahina si Senna at kung saan naman siya malakas. At sa pangatlo, magbibigay din ako ng mga tips and tricks. Yung mga natutunan ko para maging mas effective si Senna. At sa huli ng video, sasabihin ko kung saan siya sa tier list. Sobrang lakas ba niya? Or sobrang hina na kailangan ng buffs? Game, simulan na natin. After 50 games ko kay Senna, yung pinaka nagustuhan kong build is itong tank Senna na build. May halo na siyang CC sa mga slow niyang binibigay. At may taas ng health at armor para tumagal si Senna sa labanan. So, unahin nyo itong locket na to. Dapat bago mag-DR, makuha nyo yan. Then after, kung marami lang yung healing at regeneration yung kalaban, kunin nyo yung part ng Mortal Reminder, yung Executioner's Calling. Pero kung wala naman, ang una yung item na bibuild after nitong locket. After itong locket, is either itong Black Cleaver or itong Gauntlet. In this case, sa gameplay na to, inuna ko yung Black Cleaver. Dahil sa marami na kaming CC at may dalawa pa kaming tank. Pero kung wala nga kayong tank at wala pa kayong mga CC, build nyo tong Gauntlet, then Mallet. Then, after nun, pwede nyo na i-build yung Cleaver or yung Omen kapag maraming attack speed yung kalaban. Para sa perma-slow na nga sila sa movement speed, slow pa sila sa attack speed. At para sa mga runes naman, ang Grasp of the Undying yung pinaka-OP sa kanya. Dahil naproproc din ng first skill yung Grasp. Sa Domination rune, either brutal or kung sanay ka na mag-Senna at kampante ka at confident ka sa kanya, pwede naman tong champion. At para sa Resolve rune naman, ang pinamaganda is itong Bone Plating. Para sa Inspiration rune naman, ang pinakagusto kong gamitin is itong Pack Hunter. Pwede din naman tong Sweet Tooth. Pero mas nagagandaan lang ako sa Pack Hunter dahil sa binibigay niyang movement speed. Lalo na pag na third skill si Senna. So as a support Senna, mahina si Senna sa mga range enchanters. Katulad nila Janna, Nami, Lulu, Sona, Soraka. Dahil madalas, na-outtrade sila sa laning phase. Mahirapan pa si Senna patamain yung first skill at second skill niya sa dalawang tao. Malakas naman si Senna sa mga engage na support. Katulad nila Braum, Alistar, Leona, Rakan. Dahil mas madali i-proc yung Grasp sa kanila. Mas madali pa patamain yung first at second skill sa kanilang dalawa dahil madalas lumilikod yung ADR sa engager na support. At pag sinugod kayo ng engager na support, may third skill naman kayo pang disengage at mag-reposition para sa laban. Unang tip ko, sa laning phase, try nyo patamain yung first skill nyo at least sa dalawang tao. Either i-heal mo yung kakampi mo
then damage sa kalaban or damage sa dalawang kalaban para maging mas efficient yung first skill nyo. Pangalawang tip ko sa laning phase, at dahil nag-a-act as auto-attack yung first skill nyo, gamitin nyo yun para i-proc yung grasp para hindi nyo na kailangan lumapit at mabawasan. Pwede din nyo gamitin yun para sirain yung halaman sa lane or i-damage yung torre ng kalaban. At saka kung walang minions at kakampi sa harapan, pwede din nyo gamitin yung mist na nahuhulog para gamitin yung first skill nyo. And kung wala kayong ma-hit para sa first skill nyo, pwede din nyo ilapag yung ward nyo para ma-hit lang ng first skill. At para sa pangatlo kong tip, maging aware kayo sa mapa. Parang hybrid siya ng Lux at Soraka na may global ult siya na may damage sa kalaban at may shield sa kakampi. At sa pang-apat kong tip, sa Clash, katulad ng first skill, try nyo patamain sa kakampi at sa kalaban yung ulti nyo para maging mas effective yung ulti nyo. At para sa huli kong tip, sa late game, gamitin nyo yung third skill nyo para pumitas ng kalaban. Para sa akin, mahina lang siya. Hindi lang as a support, kundi as an ADR2. Kasi kumpara sa mga ibang enchanters, hindi kalakasan yung heals, buff, or shields na binibigay ni Senna. At laban naman sa mga tank engagers, wala naman siyang enough CC. Or kahit naman na tank build si Senna, di niya pa rin kaya humarap sa labanan. Kaya para sa akin, mahina lang siya sa ngayon kasi hindi enough yung heal niya or pag-tank niya. Again, alam ko lahat ng champions pwede gamitin sa rank. Pero ang advice ko, wag niyo muna gamitin si Senna kasi kailangan niya pa ng mga buffs. Para sa akin, mahina lang yung first at yung SS niya. Yung second skill, tama lang. Yung third skill lang para sa akin yung OP. Kaya minsan magugulat na lang kayo na bigla pala 3 o 4 o 5 yung nasa loob ng mist. Ang final thoughts lang na to is base lang sa opinion ko. Kasi kino-compare ko si Senna sa mga top tier support ngayon. At sa ngayon, maraming sumasapaw sa kalakasan ni Senna. Kahit nga yung mga tank engagers na kaya niya bugbugin sa laning phase. Pagdating naman sa Clash, makatsyempo lang sila ng isang magandang CC is kayang-kaya ipanalo yung game. Kaya sa ngayon, ilalagay ko siya banda sa B or B+. B kung enchanters yung kalaban or B+ kung engagers yung kalaban. Para sa nyo, malakas o mahina si Senna? Comment nyo kung bakit. And kung umabot kayo hanggang dulo, baka naman pwede pa like and pa subscribe ng aking channel. Maraming salamat and good luck sa pag-climb